Ang kwentong ito ay nangyari pa noong dekada 60. Tungkol ito sa lolo ko na itago na lang natin sa pangalang Lolo Isko. Si Lolo Isko ay isang mangingisda at isang araw nagulat na lamang siya nang may isang matandang lalaki ang lumapit sa kanya sa pangpang upang manghingi ng huli niyang isda. Hindi nagdalawang isip si Lolo Isko na bigyan ng matanda dahil sa marami naman siyang nahuling isda nung araw na yon. Sobra ang pasasalamat ng matanda sa kanya at may sinambit itong mga kataga na kinagulat niya. Pag uwi mo sa inyo Iho, kumuha ka ng sakot pala at hukayin mo ang lupa sa likod bahay nyo. Tatandaan mo lamang na hindi mo pwedeng ipagsabi ito kahit na kanino. Tinanong niya ang matanda kung anong meron doon ngunit sa halip na sagutin ay nginitian lang siya ng matanda at agad itong umalis. Nagtataka man, nagmadaling umuwi si Lolo Isko at ginawa nga niya ang bilin ng matanda. Makalipas ang ilang minutong paghuhukay, nagimbal si Lolo Isko sa nakita, punong-puno ito ng mga kumikinang na ginto. Agad niyang kinuha ang mga ginto at inilagay sa sako. Mabilis na napuno ang sakong dala niya kaya naman agad itong tumakbo papasok ng kanilang bahay upang kumuha pa ng mga sakong maaaring paglagyan ng mga ginto. Sa labis na ingay dahil sa pagkatuwa sa mga nahukay nito, nakuha niya ang atensyon ng kanyang bunsong kapatid na si Lola Corazon. Nagtataka ang kapatid sa kinikilos ni Lolo Isko. Dala ng lubhang pagkasabik, nakalimutan na nito ang bili ng matanda na hindi maaaring ipagsabi kahit kanino ang tungkol sa kanyang mga nahukay. Isiniwalat niya sa kapatid kung anong nakita nito sa likod bahay at agad nagtutumakbo ang dalawa pabalik bitbit ang mga sakong dapat sana ay paglalagyan nila ng mga ginto. At muli, nagimbal na naman si Lolo Isko pagbalik nito sa likod bahay. Dahil imbis na ginto ang laman ng sako na ginamit niya kanina, napalitan ito ng lupa. Inikat niya ang kanyang paningin sa paligid ngunit wala ni isang ginto ang naabot ng kanyang mga mata. Labis na nadismaya si Lolo Isko sa nangyari, kung di lamang siya nadala ng labis na pagkasabik ay malamang sa malamang isa na siya sa pinakamayamang tao sa lugar namin.